papa! Hi, good morning! Andito kami ngayon sa Binmalay at nandito kami sa Funrun. Wow! Nandito si... Anong pangalan mo? Shane. Nandito si... Ben. Benz. Yan, nandito po kami ngayon para sa Funrun. Wow! At kasama ang JCI. Yan, dito tayo. JCI Binmalay Sigay, ang SK ng Binmalay at ang Prime Brilliant Minds Academy. So, tatakbo pala sila ng 5 kilometers. Ewan ko kung fun run ba to o fun walk. Makikita natin mamaya. At may pa-zumba muna si Mayor. Magzuzumba muna. So, let's go! Pakita kayo sa Animal Planet. Mag-line kayo. Dapat mga pang Miss Universe. Yan. Dali. So, andito na kami ngayon sa Binmalay at andito ngayon ang mga Miss Binmalay. Ayan, kaway-kaway naman. Miss Binmalay. Anto'y agawa? Set, go! Yan, dito. Oh no! Ay! Ba't kayo nagsialisa? Ay! Ang ganda-ganda na ng plano eh. Uy, fun run pala to. Akala ko mukbang. Oh no! Bakit? Sige, tawag kang pulis. Pulis din ako eh. What? Tawag kang pulis. Pulis din ako eh. Tawag kang pulis. Pulis din ako eh.
Run. Kakain na kami, magbe-breakfast na kami. Yan. Ito mga JCI Binmalay Sige family. Wala ka pang plan. So ayan, kakain na kami. Ito ang pagkain ko. Kaya nga tinawag na family meal eh. Nahalo namin. Sure up. Kain muna kami. Hindi na nga. Oh no! Dito ko natatapusin yung vlog. At maraming salamat sa panonood. At kung bago kayo sa channel ko, please like, share, and subscribe para sa mga susunod pang mga videos. And goodbye! What? Goodbye! I've been on with long been in my heart. I've been on with gardening. I've been long time with long been moving away to the sea for a getaway. Car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see?